Okay, ngayon magluluto tayo ng escabeche isda. First, ilalagay muna natin yung, magigisa muna tayo ng bawang, sibuyas, luya. Okay. First, bawang. Sibuyas. Then ay luya. Or ang 2 pirasong carrot. Hayaan muna natin siya lumambot ng konti. Konti-konti lang kasi dapat half-cook ko lang. So right now, ito lang na muna ilalagay natin. Ilagay itong salt. Okay. One tablespoon of vinegar. Medium sachet of tomato sauce. Kung inuubos ko kasi sayang pag may natira. Next, hinaan ng konti yung apoy. Pagka-mix natin, lagyan natin ng sabaw. At least half cup lang po. Okay? Yan. Nice and delicious. While taste muna natin siya. Wow, okay na. Okay, andito na tayo. Half cook na siya, yung ating carrot. Idagdag natin yung 1 small spoon ng teaspoon of sugar, brown sugar. Tapos po, lagay na po natin yung isda. Lagay na po natin ang isda. Ayan na po. Yay! So, ayan na po siya. Tayo live eh. So, ito na siya. Half cook lang po talaga.
Ito ang magpapasarap ng ating piniritong isda. Kasi minsan nakakaumay na rin yung laging kakainin mo po pritong isda, dry na dry. Yan! Wow! It's very delicious. So, anuhan po natin siya. Paanohin lang po natin siya ng konti. And then, ilalagay na po natin ang ating green chili. Okay. For a while, habang ito na po, ang sarap-sarap na ng escabeche isda or let us say escabeche tilapia. Time to eat!